sobrang traffic sa kali. Basta ikaw walang atrasan, puro abante. Kahit saan pa ang biyahe, umulan man ang grabe, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Po kami kasi kami talagang gustong tumulong kaya ako amat sa kanila na umaabot sila ng tulong sa akin, umaabot sila ng tulong sa aking mga kakailian. Gusto ko ring sabihin na nagsimula tayo welding lang. Ngayon may bamboo na, bamboo processing. So pinaglalaki na natin kung ano yung mga industriya, kung saan tayo papasok at kung saan tayo pwede gawin ang farm kabuhayan. At sigurado ako na kapag narinig itong programa ng mga iba ating bayan, mas marami pang tao na magtutulong po or mag-aabot ng tulong sa atin dito sa probinsya. Yung first batch na napag-graduate mo, na interview ko kanina, may trabaho na. And then ito yung pinakamaganda, pagka-graduate nila, may sarili pa silang welding machine. Opo. Ito po ay galing sa mga kaibigan namin na negosyante. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila. Donation po itong lahat. Malaking bagay po ito para naman kapag may trabaho sila, pwede nilang gamitin kaagad. Kino-coordinate namin ng mga nag-graduate ngayon sa previous batch at saka sa current batch sa mga gusto magkaroon ng oportunidad sa Manila at sa overseas. So marami namang oportunidad na binibigay natin sa nila at handang-hand sila para sa mga bagong trabaho na sasalubong. In fact, napakagandang programa ito ni Juan Sandro Marcos na talaga makakatulong sa sambayanan ng mga taga-Ilocano. Mapalago pa ni Sandro Marcos, kapartner natin dito sa Ilocano Lenders, ang programa ng Farm Kabayan dahil napakaganda ang visyon ni Sandro Marcos, lalo na pag siya ay naging congressman dito sa Ilocos. Talaga mapapalang niya ang lalawigan natin dito sa Ilocano. Mabuhay, Alay Pangkabuhayan. Ang kaganapan at ang pagtatapos ng Alay Pangkabuhayan, papakita ng magandang liderato ni Sir Sandro Marcos sa pagsilbihan ang mga mamamayan na probinsya ng Ilocos Norte. Maikling panahon na kaya niyang i-organisa ang iba't ibang stakeholders, hindi lang mabigyan ng pagsasanay at kasanayan ang mga mamamayan, kundi mabigyan din sila ng livelihood at hanap buhay. Sa parang ito, babangon ang mga mamamayan ng Ilocos Norte mula sa pandemya. Mabuhay, Farm Kabuhayan! Nyo, nag-training ng ganito, malaki ba kita rito? Para matutunan namin ng paano magtanim ng bamboo tree. Yung mga bamboo na akala natin walang silbi, pahalagahan natin kasi marami pala na itutulong noon. Tsaka ni-import po natin yung mga gaya po ng barbecue stick na akala natin simple lang, toothpick. Ini-import pa po natin yon sa China. Hindi na natin kailangan gawin yon, tayo na magsusupply. Papasalamat po kami kay Sir Sandro. Salamat po sa pag-training namin ng bamboo tree po. Thank you sir kasi nakatulong po kayo. Tsaka sana magtuloy-tuloy pa po ito para naman kaming mga kababaihan, mga nanay, may nagagawa kami. Tsaka para sa pamilya namin. Thank you Sir Sandro. Masaya po ako ma'am kasi unang-una po, hindi ko po akalain na kukunin po nila ako bilang assistant coach po. Salamat kay Sir Sandro. Dalangin ko po sana magtuloy-tuloy pa po itong programa na ito ma'am. Nag-assistant coach po ako doon sa may Bangi po, sa mga new trainee po. Congratulations! Mabuhay po ang Alay Pangkabuhayan. Grand graduation, I think it's 280 ding bamboo. This is just the beginning. Unahan pa lang ito eh. Yan dami talaga. Maraming gustong mag-training ng welding at the same time yung bamboo livelihood training. Hindi lang welding at saka bamboo eh. We will try to diversify in the future. We hope may palad si Congressman para tuloy-tuloy ito livelihood, transforming lives of the people. Coordinating agencies and private entities. Mabuhay Pangkabuhayan. Papasalamat po ako kay Sir Sandro kasi hindi namin akalain na meron siyang programang ganito. Isang napakalaking programa at oportunidad ito sa amin, lalo-lalo na sa akin. Natutunan ko na hindi lang pala skill yung priority, kundi yung attitude. Kasi yung skill, maaaring malaman, maaaring matutunan, ngunit yung attitude ay mahirap. Sana Sir Sandro, marami ka pang matulungan, marami ka pang programa at oportunidad na ibigay sa amin para, kagaya ko, ay malaman din nila at mas lalong may develop yung knowledge, skill nila ang kagaya ko. Nagpapasalamat ako sa programa ni Sir Sandro dahil nakapagtapos sa training namin na welding. Nakapalaking tulong dahil marami ang natutunan sa programa ni Sir.
Sandro. Dito sa Ilocos Norte, nakatiwang lang yan ang mga bambu. Marami yung bambu nasasayang lang. Ngayon, dahil doon sa training po namin, napag-alaman namin na yung mga bambu pala pwede pala natin i-culture, ayusin. Para sa ganun, mas marami mga shoots na lalabas. So, ginagawa nila ang mga tabla. Ginagamit po sa mga silya. Pastor, nag-aral ng bamboo kabuhayan. Ako ito, puso nagpapasalamat kay Sandro Marcos family, sapagkat sila po ang tumutulong din sa amin. In fact, hindi lang itong welding, hindi lang yung bamboo, kundi may mga binigay po sila mga livelihood projects po sa amin. May mga manok, fingerlings, mga kambing, mga karnero. Panalangin ko na bumalik na tayo sa Marcos regime para sa ganun yung programa ni Marcos na naiwan niya noon ay magpapatuloy. Obserban natin kung ilang taon na iba-ibang mga namuno, anong nangyari sa atin. Imbes na nakatake off na sana tayo, kaya nabinding yung pan natin. Yes. Panalangin ko na nawa ay magkaisa ng sambayan ng Pilipino para sa ganun is magkakaisa tayo at patuloy ang development ng bansa po natin. For God's glory. Mabuhay ay pangkabuhayan. Dito kami nagsimula, successful. Ngayon papagraduate kami mahigit 200. Sabi nga ni Sandro, hindi itong una't huli. Sana tuloy-tuloy na, God willing. Ako po si Sandro, especially ang ating presidenteng ina-aspire si BBM. Tuloy-tuloy ito, hindi lang sa Ilocos. Siyempre dito simula, but buong bansa. Yan ang gusto natin, magkaroon ng maraming partner na mga local government units, districts or provinces. Asahan nyo, align tayo sa sama-samang pagbangon muli sa pamamagitan ng livelihood at ng ating unity. Mabuhay, Alay, FAM Kabuhayan. Maraming salamat sa Alay Farm Kabuhayan program ni Sir Sandro. At kami naman sa Rotary, nagagalak din kami dahil nabigyan din kami ng opportunity to take part in this being community and economic development and environment as one of the two areas ng focus ng Rotary. Kaya masaya rin kami sa Rotary at kami nabigyan ng pagkakataon na makilahok na ganitong programa. From the Rotary Club of Lawag Sunshine, mabuhay ang Alay Farm Kabuhayan program. Palapit na po yung araw para sa iyo maging congressman. So in spite of many controversial issue, mahal na mahal si BBM, mahal na mahal ka ng mga taga Ilocos. So hindi ka pa congressman, napakarami mo ng programa at minahal mo ang mga kababayan mo dito. Mas nadami pa yan kapag nanalo ako. Ang aking gustong gawin ay makipagserbisyo sa aking mga kababayan, sa aking mga kakaila. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa lahat ng aming mga kaibigan na nag-aabot ng tulong at namigay ng mga donation. Taos-puso po kami dito sa probinsya ng Ilocos Norte. At tuloy-tuloy ang suporta niyo po sa Uniteam BBM Sara. Mabuhay po, congressman. Na ng programang Gabay at Aksyon, ang pamkabuhayan na programa ng Lawag City, kung saan natsyempuhan natin si Sandro Marcos. At syempre ang aming pasasalamat kay Mr. Antonio Borromeo, kay Ginoong Melon Santiago ng Camp at pinag-anip-anip na puwersa para maging matagumpay ang kabuhayan programa na inalay sa mga kababayan natin ito. Kakaiba, kung sa iba ay 50 days ang kanilang training, dito po ay 10 araw na ginawa. Ilamang yon. Pagka-graduate nila, may mga private companies na ang nag-aabang para i-hire itong mga binigyan ng training skill. At syempre, pinagtulong-tulungan to, sponsored by Sandro Marcos at assisted by, of course, ng Camp at ni Mr. Antonio Borromeo. Amin din pasasalamat sa kanilang project consultant officer, walang iba kundi Mr. Edwin Carino. Maraming salamat po. So, nandito na po, mga kaibigan, ang mga nagsipagtapos at ang kanilang mga trabahong nakaabang na. Tunghayan po natin. 27, but hindi ka pa congressman. Ay talaga namang nakikita ko, masyadong mapakinabang itong programa mong pamkabuhayan. Opo ma'am. Isa sa mga pinakamalaking problema ngayon dahil sa pandemya ay unemployment. Nung pinag-isipan namin ang FAM Kabuhayan ay sinabi ko naman na ang pinakamagandang lugar na gawin ito muna ay dito sa Ilocos Norte. Dahil ako ay tumatawag bilang congressman ng unang distrito. Natutuwa naman ako na ang reception ng programa ng proyekto na to ay napaka-positive at napakatuwa ang tao. At sana naman maituloy namin at hindi lang namin na itutuloy kung di gagawing mas malaki. Katulad sa sinabi ko na magkakaroon ng trabaho na kaagad. Dahil ang sistema namin, instead of going to a job fair,
Pumupunta kami sa negosyante, sa negosyo, at tinatanong namin sila kung ano po ang kailangan. Tsaka lang pumupunta kami sa tao at tinetrain namin sila for 10 to 14 days. So nandito yung mga kababayan mo na ilang araw na ako dito na talagang na-interview ko sila kung gaano kahalaga ang iyong binigay na pamkabuhayan. Nandito sila. Sa bahaging ito, mga kaibigan, nandito kami sa Success Advance Corporation. 10 years na po sila at nagbibigay ng pagsasanay sa mga taong minsan nawawala na ng pag-asa. Pero sa pamagitan ng mga training schools na nilalatag nito in coordination with the local government units, ay talaga namang nabibigyan po ng puwang ang kanilang pag-asa na pwede naman pala na magkaroon ng sariling negosyo, makapagtrabaho kahit sa kakulangan ng sinasabi nating edukasyon. Pero dahil sa pagsasanay na ito, alamin natin paano nila ito ibinibigay. Mga kaibigan, kasama natin ang presidente po ng Success, talaga namang Success Advance Corporation, Mr. Antonio Borromeo. Welcome, sir, sa Gabay at Aksyon. Good morning, Madam Rose. Isa sa nakikita kong magaling na journalist, may responsibilidad talaga sa pagpapahayag. Sir, alam nyo naman, 10 years na pala kayo. We are very happy na nakikita natin sa mga LGU na binababa ninyo ng mga training schools ay yung hindi marunong mag-drive, tapos natutong magmaneho. May kinakain na ang pamilya, nakakapag-aral ang mga anak. Nag-welding, binigyan nyo ng pagsasanay, nagkaroon ng sariling shop. All of this, kapaki-pakinabang sa programa ng mga local government units. Paano nyo ginagawa ito? Maraming salamat po sa pagkakataon na ma-explain ko kung anong programa at bakit napaka-importante ang programang training sa mga tao, no? Ang programa ko po sa training, medyo may kakaiba. Sa pag-training kasi, kailangan mong training skill, pwede mong ituro yan, pero yung attitude. So, tinatanggal mo muna natin yung negative thoughts nila, minomotivate natin sila. So, yan yung mga criteria. Una, may 3 kong pamamaraan para bago ako magsimula ng training. Opo. It's very effective. I'm doing this for 10 years. Iibahin mo muna ang mindset nila. Una, titignan natin yung goal. Sa goal pa lang pagka may training ako, tinanong ko, ba't kayo andi dito? Dagdag kaalaman. Pag sinabi natin dagdag kaalaman, ang sinasabi nun, meron na siya kaalaman, pero hindi niya ginagamit, magdadagdag na lang ulit. So parang alam ko na kung ano magiging problema. Pag sinabing dagdag kaalaman, kailangan lagyan natin ng goal. Gusto ko, makapagtapos ako para makapagtrabaho. That's a goal, no? Gusto ko, may bibilin ako, o gusto ko that's a goal. Tapos pagka nagkaroon na tayo ng goal, tatanungin natin, kung ikaw ay matatapos na ikaw ay isang welder o any skill na ite-train mo sa under success, kailangan ipapaliwanag natin, dapat maayos kayong welder, dapat tapat kayo sa kliyente nyo, hindi kayo manduloko, dapat itayo niya yung reputasyon nyo. Isa yung criteria yan. Pagka na-meet nila yan, isa yan sa tatahakin. 3 klase yan eh. Goal, ano yung pagiging para maabot mo yung successful, ito na yung budget. Hindi sila marunong mag-budget kahit malaki ang sahod mo, maapekto ng trabaho mo kasi wala kang pamasahe, hindi mo masolve pang pamilya mo. Kumbaga, may domino effect. Kaya tinuturuan na namin paano sila maghawak din ng pera. Pero in short period of isang araw lang pwede kong i-short yan. Kaya tinanong sa akin, paano mo gagawin yan? Kinompress ko yan, kailangan lang maintindihan nila ito sa puso nila. So ngayon, yan 3 criteria yan, pag naayos ko na yan, punta na tayo sa training. Okay. Ready na sila. Kaya yung kahit short period ginagawa ko yung training, basta nasa isip, nasa puso, madaling magawa, walang imposible. Yan yung unang tinatanong ko. Kaya marami akong successful story na may ihahayag sa inyo to abroad. Ang training ko kasi walang limitasyon. Kaya sasabihin, matanda na ako. Hindi, mga kanya-kanya akong category. Kung matanda ka, turuan kita ng skill. Tapos, pag naturuan kita, tuturuan kita paano mag-costing. Segundo lang, alam mo na paano mag-ibig. So, ibig sabihin, walang diskriminasyon. Walang diskriminasyon. Ibinibigay nyo rin, ina-adjust ninyo sa mga gustong mag-training, Yes, na kakayanin ng kanilang kapasidad. Opo, lalo ngayon, marami tayong OFW dumarating. Umuwi na. Mga engineer, mga may edad na, hindi na makabalik. Eh sila, sayang yung wisdom nila no? So sila ngayon,
ang tuturuan ko para maging trainer sa TESDA. Kasi sila may wisdom. So hindi lang to para sa mga bata. Sa lahat to. Walang diskusyon pa. And then for 10 years, so, no, how are you connecting all these training skills, this project with the local government units, na kumukuha kayo ng tao, tinuturuan ninyo, and then may mga binibigay pa kayong mga machine, di ba? For example, the welding. So, ang dami na yan eh. Kahit saan nakikita ko na yan. Paano nyo nakukonect naman ito? Because manpower coming from the LGU. Opo, totoo yan. Pero kasi ang company ko is a private. Nagpa-accredit ako sa TESDA, sa government. Kasi they have a good project and curriculum. Pag sinabi natin TESDA, NC2, is ang gandang yan. Kasi itong program to, galing to sa Australia, Germany. Sa kanila yung technology dinalan dito, napakabanda. Successful rate nila, 90% po sa Germany may trabaho. Bakit? Because of technical vocational lang po ang ino-offer nila. Pag pumunta sa Germany or Australia, skid lang naman ang malakas doon mas mahal Oo, what is NC2? Ito kasi po mga kaibigan, sabi nga, yung mga medical workers natin dito, for example, mga college graduate, when they go abroad like Canada and Australia, pagdala nila yung tinatawag na NC2, so meaning, na-comply nila yung requirements na hinahanap sa abroad. Yes po, pero ang NC2, napakaganda Dito, pag doktor ka, practitioner ka na, license ka na, pagpunta sa Canada, Australia, or Germany, kailangan mag-aaral ka pa rin at mag-exam Yun na nga Pero dito, pag meron ka niyan, NC2 ka, National Certificate, accredited to sa lahat ng bansa. Papakita mo lang to. Ako to, may NC2 na ako. paano sila magkakaroon nun, sir, NC2? Kailangan magkaroon na tayo ng training. Pag nagkaroon tayo ng training dito, accredited ng TESDA. Like caregiver. Opo, kailangan na magkaroon. Tapos, mag-e-exam po tayo sa TESDA. May mga license assessor po sila. Yung mga train natin, i-exam nila, oral, written, and actual. Pero importante kasi dito yung actual. So, pag napasa ko nila, that's the time mo sila bibigyan ng certificate po. Maganda yung ano natin kasi continuous, continuous helping the less fortunate, no? Opo. Medyo, siyempre, pagdating ng pandemic, doon tayo nagkaroon ng problema. Kasi bawal nga face-to-face, no? Sa ngayon, back ulit tayo, nag-uumpisa na yung face-to-face. For the 2 years na doon lang nagkaroon ng problema. Pero the program is very good. Alam mo, lahat ng mga tauhan ko, hindi tapos yan. Program ko, kailangan magtapos kayo. So, ako, yung mga tauhan ko, bago kayo maging manager, kailangan magtapos kayo. Kaya may program din ako sa kanila na mag-aral at meron naman tayong mga school na kung saan ko sila dinala para makatapos. Kasi iba yung may tinapos ka Correct. Kapag may training skill ka na tinapos sa pamamagitan ninyo, sir, kahit nagkaroon ng pandemya, nabuhay sila. Lalo sa construction, di sila nawala. Sa mga ganitong pagsasanay po, sa loob ng 10 taon, yung 2 taon doon sinakop ng pandemya. Paano po nyo to nagampanan ng Success Advance Corporation? Diversification naman tayo na ginagawa. Lumabas tayo sa probinsya kasi sa probinsya kasi medyo open siya. So, meron na akong Zambales, tapos Cavite, mag-isa daw sa Cavite na rin. So, sa ngayon, outside province ako, yun muna ang ginagawa ko kasi ina-allowed nila magkaroon ng training. Opo. So, mga kaibigan, kanina binibiro ko si Sir Maraming mga pagbabago, hopefully, no? So anyway, you're qualified to be a TESDA secretary Alam mo naman, kailangan talaga malaki ang malawak ang kaalaman sa pagsasanay 10 taon na alam nyo na yung pasikot-sikot. Tingin po ninyo, yung mga tinasabi natin, balik tayo doon sa mga doctors, sa mga medical workers natin. Sometimes, hinahanapan pa sila ng NC2? Caregiving therapy. Pagka mga caregiving yan, kailangan po yan. No? Yes. Sa ngayon po ang nakikita kong programa, kailangan tayo, pag may sinabi tayong general statement, kailangan ganito makapapulis tayo. By the numbers ang kailangan natin ngayon, marami tayong magpakitapos at marami tayong mabigyan trabaho. Yung matching ang importante nga. Matching. Training, wala namang trabaho, useless po ang training. Kailangan identify mo kung anong needs. Iko-connect mo yung industry to sa sectoral. Sectoral construction, sectoral of tourism. Dapat connected dyan. Meron yang natin may bridge. Opo. So marami na ako nagawa ko ngayon ganyan. So, yung mga skills po na meron ang Success Advance Corporation, what are these courses? Meron akong welding, may scaffolding ako, may tile setting ako,
Tapos ngayon, ongoing yung driving, di ba? masonry at carpentry. May livelihood naman akong driving. Opo. Kung ano yung demand doon sa area, hindi kasi lahat ng area ay pares-pares ang demand. Pag pumunta ka ng probinsya, ang demand doon, farming. Opo. Oo. Pero ang maganda kasi dito sa construction, kahit saang area, Oo, hindi sila na pwedeng mawala. May mga tuloy-tuloy eh. tuloy-tuloy. May project. Nakita naman natin, in spite of pandemic, lalong tinuloy yung mga project ng mga LGU. But then anyway, sir, sa ating mga nanonood ngayon, paano po sila makikipag-ugnayan sa inyo? Ita-type lang naman nila doon sa Google, makikita nila TESDA, website nila. Tapos, Success Advanced Corporation. Ayun. Makikita na nila doon. Tapos, ano yung in-offer namin? May telephone number po doon na pwede sila mag-communicate. O kahit saang area naman, pag pumunta ka sa TESDA, kung kunyari taga Marikina ka o Pasig, sila mismo magsasabi, punta ka kasi ito lang may offer kami dito sa parte ng Pasig, Marikina, San Juan Construction. Ayun. So meron kayo doon. Meron mga ganun po. Opo. Nabanggit nyo kanina, you mentioned that only 50 days. Is this the maximum training days? Ginawa kong program na 10 days po. 10 days. Efficient ka na. Ang maganda ron yung matching and then nakaabang na si trabaho. Opo. Kasi ngayon, kailangan natin yung rebound dun sa nangyari sa 2 years natin. Gumawa ko ng program na 10 days lang. Ayusin natin muna yung pag-isip nila. Kailangan malinaw sa kanila kung ano yung gusto nila mangyari, saan sila pupunta. Kailangan may ganun may motivation. Ito na yung training, pero bago kung gawin ng training, meron ng trabaho nakaabang. Kaya, diretso na. Hindi yung magte-training tapos walang trabaho. Wala ka naman trabaho. Tunghayan natin mga kaibigan, ilang mga pagsasanay po. Like in Pasay City, nandoon kayo ni Mayor Emmy, no? Nakita ko marami doon na nakagraduate. Sa 10 taon nyo, ilan na graduates ninyo? Si Mayor Emmy is napakagaling. Napakasipag. Sipag at kaya lang yan, isa sa mga nakita kong araw-araw ando doon yan. Marami, may driving kami siguro, more or less, mga naka 800 kami. Sa welding, marami din. Okay. Hundreds din namin. Tapos, housekeeping, pati housekeeping. Sa mga hotel work, ang Success Advanced Corporation ay bahagi ng pagtagumpay ng isang tao at masarap yon sa isang kumpanya. Ang sabi nga natin, Kenneth, what is success? Success is looking for the opportunity to help others. Yan po ang motto. Anytime pwede yung silang pumunta. Kaya lang nga, kapos palad, may bayad po yan. Pero ako, okay lang. Pasok po yan doon sa program ko na wala kang pera. May paglalagyan. Ako para sa ganyan. Ngayon, inaayos ko nga na study pay later na lang. Tapos may trabaho na. Pag may trabaho na sila, saka lang sila, ayun. yung babayad na sa akin, gagamitin ko naman sa ibang tao. Accredited ko ang school. Ang training ho natin ay napaka-short lang po. Tapos pagkatapos ito, may trabaho ka na agad. Basta, kailangan lang natin na may focus. Ayun. Natin sa isip at puso. Sabi nga natin, may pag-asa. Hangad namin ang iyong tagumpay. Ano ba itong camp? At kahit saan nakikita ko kayo dito sa mga programang pangkabuhayan? Yes, ma'am. Ang CAMP is actually a acronym. May ibig sabihin po yan, KAMP. Kasama mo sa pag-unlad, kasama mo sa progreso, kasama mo sa pag-asenso. So, basically, siya po ay isang livelihood initiative. The group is composed of businessmen and mga former government employees na ang nakikiisa sa advocacy about livelihood as an initiative. Dahil yun lang po talaga mapag-aon sa ating bansa. So, ang aim po ng grupo ay i-professionalize or at least i-equip with proper skill set ang ating mga kababayan. So, grassroots initiative po ito. So, tayo po ay nakikipag-partner with LGUs, lalo na sa mga talagang strongly advocating livelihood. At marami na po yan, whether Manila or in the provinces, tulad dito sa Norte, Visayas, Mindanao, umiikot po tayo for partners. So, ito po yung initiative ng grupo. So, ang goal po natin is make every Filipino parang skilled and trained professionally, ready to, professionalize them for local and international or global employment. Alam niyo naman po lahat ng Filipino are well-skilled, pero iba po kasi yung merong talagang yung formal training. So hindi naman po ito kapalit ng any
institutional na mga programa ng gobyerno, pero ito po ay panimula. Kami po ay nagsisimula makipag-partner again doon sa mga talaga nakikita namin very passionate about the program of livelihood. So marami naman po sa ating local executives, hindi lang naman po yung current executives but also yung mga nag-aambisyon maging politiko also, no? Hindi naman po nalilimitan. Sabi nga, government service to the Filipinos not limited to being in government. Whether po kayo ay local executive, current, or those who are running or want to run, or even those just yung private groups na gusto mag-implement, no? So may mga private groups po tayo and also partnerships with mga clubs. Nagpa-partner kami. So yun po, doon po kami nagsisimula kasi the passion should be there and sincerity to really serve the Filipino and uplift yung Filipino lives through livelihood. Salamat po sa pagkakataon, bigyan kami ng platform to explain and share po yung ating ginagawa. Kami po ay looking forward to helping our fellow Filipinos through livelihood at kami po ay tumatawag din po sa mga LGUs na sana po paigtingin nyo po ang inyong initiatives related to livelihood. Nandito naman po kami nakaabang to look forward for other partnerships in the future, immediate or in the near future, to share what we have. So marami po yan. Marami na po kayong programa but we can approach you and hopefully in the future we can work together with you and your constituents. Kasama mo kami sa pag-unlad, kasama kami sa progreso at sama-sama po tayong puunlad at makakaahon. Salamat po. Sir Andre, welcome po sa Gabay at Aksyon. Since 1998 pa, until now, still growing and going. We are into construction business, more on buildings, roads, and bridges. Maganda yung konsepto ng proyekto. Yung mga nag-training regarding sa mga welding, mas maganda yung pagtatrabaho nila. Kailangan din namin ito para at least mas maganda yung productivity ng pagtatrabaho nila. Na-train sila ng pangkabuhayan. Maganda sa construction industry, ang industry ay yung mga industry hindi huminto. Kaya lang, nag-reduce lang ng targets because talagang malaking epekto sa pandemic. Pero tuloy-tuloy pa rin. So you choose Sandro Pangkabuhayan. I heard about training school ni Mr. Alan Borromeo at ng training. Yun din ang basehan na pinili ng FAM Kabuhayan. Siguro doon kami nagbabase in the first place. Dahil hindi naman pa na rin alam kung gaano kagaling yung mga nagte-training. So yung palang Pangkabuhayan ni Sandro, talagang working here in Ilocos? Oo, nakakatulong sa mga constituents namin dito sa Ilocos Norte. Siya ang economic consultant natin ng probinsya ng Ilocos na si Mr. Sandro Marcos. Inaangat niya yung pangkabuhay ng tao economically. Hanggang may trabaho at maganda yung industry natin sa construction, siguro hindi mawawala yung employment ng mga welders dito kasi kailangan sa construction industry sila. Itong training ito will be benefited, ang nabibeneficiar talaga yung industry namin dahil ito ay kasama sa trabaho namin. Maraming salamat kay Mr. Sandro Marcos, ang FAM Kabuhayan. Siya ang susi ng mga projecting ito sa mga training ng mga workers. At kay Mr. Alan Borromeo na nag-conduct ng training. Malaking bagay sa industriya, sa construction industry, sa ginawa nila ito. At sa just do your best and God will do the rest. Mabuhay, FAM Kabuhayan. Sir Noel Ramos, congratulations. Part kayo nitong programa po ni Sir Sandro Marcos. So how does it feel that the Rotary Club of Sunshine, Rotary Club Lawag Sunshine, is affiliated, connected with this Kabuhayan program? In fact, we're very much appreciative and thankful that we are given this opportunity to be part of this. Kasi alam naman natin, kami sa Rotary, if we know Rotary has 7 areas of focus, Rotary International, and one of them is on economic and community development. Of course, the others are on water, sanitation, maternal child health, peace building, basic literacy, all those areas of focus. And with this one, na sinama kami sa pangkabuhayan na ito, and this fits very much doon sa 6th area of focus ng Rotary, and we're so happy that our Rotary Club has been chosen to be part of this, and we hope that the beneficiaries, students of this program will really be happy that they are given this kind of opportunity
and this goes well for their future livelihood. Alam naman natin, hopefully, we're nearing the endemic phase of this COVID-19 thing, and pag medyo maluwag-luwag na lahat, and we hope, and we also congratulate those who are taking part in this, para at least it gives them an opportunity for livelihood in the weeks, months, or years to come. Opo, at ang maganda noon, sir, very visible yung programa ni Sandro. Yes. Yung kanyang pangkabuhayan. Yes. So, makakasama niyo siya talaga rito. Oo, and we thank Sandro Marcos for this, even without, this has nothing to do with politics, but we know his dedication to help mga kababayan din natin sa Ilocos. Alam natin, ang dami na wala ng trabaho, and this is a big opportunity na pwede nilang i-grab mga aming kababayan dito. And we thank Apo Sandro Marcos for this opportunity is giving his fellow Ilocanos. Opo. So nakasama niyo siya kahit po panahon ng pandemya? At At this time point, of pandemic, nandiyan yung mga programang pangkabuhayan. Yes. Mas kailangan. oo, mas kailangan. In fact, kami sa Rotary, ganoon din. But over the past 2 years, ang ginawa namin was more on the other areas of focus ng Rotary, like water and sanitation, for that matter, because of the COVID, the needs for the health protocol. Now, na pawala na hopefully ang COVID, ito naman, how to gain back our economic livelihood, lalo na sa mga na-displaced na ating mga kababayan. So, Sandro, Sir Sandro Marcos, we thank you so much for this opportunity that you have given to the Ilocanos here in this part of Northern Luzon, and we hope that you maintain this these programs that you have para sa ikabubuti na rin lang, hindi ng mga Ilocanos, para at least meron din silang ihaharap sa kanilang pamilya, sa ikabubuhay nila, lalo-lalo na pag makapunta sila abroad dahil ito sa mga programa, and this gives them opportunity to really improve their life. Hindi na sa kanila, pati sa pamilya nila. So maraming salamat kay Mr. Sandro Marcos for this program. And we thank you for tapping the Rotary Club Lawag, particularly the Rotary Club of Lawag Sunshine, for giving us the opportunity to tie up with you. I'm very happy and I'm very thankful to Sandro Marcos for giving this opportunity, Ilocos Norte, giving free livelihood training para sa kabuhayan nila during, lalo na ngayong pandemic. And, Apo Sandro, sana tuloy-tuloy ang tulong mo sa mga Ilocano. Thank you. And of course, when pag pinag-usapan na natin yung joint force from the Rotary Club, the school, and of course, everybody, those involved in this program, sir, kasama naman natin. Ano masabi niyo, Attorney Sandro, ano masasabi niyo? Of course, maraming nag-tie up. So, this is very legal na yung mga involved ditong tao, talagang masabi natin very credible itong programa ni Sandro. Yes, this is a collaborative effort of the many sectors in our community. We have the NGOs, the Rotary Club. We have linked with private employers pa yung mga graduates ng livelihood training program, may nakahanda na trabaho para sa kanila. And angkop ito sa vision ng ating magiging Pangulo, si Sir Bongbong Marcos, na dapat may unity. Kaya ipinapakita ni Sandro Marcos na sa paglalatag at sa pagkilos at sa paggawa ng mga proyekto, kailangan na isama, makilahok at makibahagi ang lahat ng sektor ng komunidad para maging matagumpay ang pagpaplano at ang pagtatapos ng bawat programa. Mabuhay! Alay! Pangkabuhayan! Sir Edwin, welcome po sa Gabay at Aksyon. Welcome sa lahat. Itong programa na ito ay malaking tulong sa mga na-displaced noon sa pandemya. Alam natin na maraming nawalan ng hanap buhay, kaya naisipan talaga ni Sandro to na mag-conduct, mag-training tungkol sa pangkabuhayan.
Ang mas gusto niya kasi yung livelihood support services para at least tuturuan ng tao na maghanap buhay imbes na bigyan mo ng pera para mabuhay. Ang gusto niya kasi long term kaya ganito talaga ang concept ng programang ito. At nabanggit ninyo, you are... Actually, isang priority niya maliban dito sa pamkabuhayan na welding, yung agricultural sector. Pero dito naman sa agricultural sector, dami talagang direksyon na gusto niyang gawin. Lalo na still centered towards yung livelihood ng mga magsasaka at saka mga ibang sektor pa. 25 persons per batch. Pang third na ito. So March 2, pasok na yung fourth batch at saka yung mobile training batch will be 50 sa municipality ng Pidig. Awaiting is the northbound cluster ng municipalities from Adams, Pagudpud, Bangi, Burgos, and Dumalneg. Another 50 batch. Ayun. So sa tuloy-tuloy ito. Opo. Para at least marami tayong matrain at marami tayong matutulungan para matransform naman yung buhay nila lalo na yung panahon ng pandemic. Actually ngayon balitan na lang kaya hindi namin problema yung recruitment ng possible participants. Kaya madali kaming mag-conduct agad ng iba pang mga batches as long as they are interested. Initially, ang local out concept na yan, magiging siguro it's a way of transforming their lives. Kasi itong mas mga babatang participants sa training, gusto nila sila kasing mag-abroad. So this will be a way for them. At tutulungan. Natutulungan. Kasi may partner tayo dito who are in charge in consolidating these skilled persons for employment abroad. Ayan, not only for abroad. Dahil alam ko, after ng graduation, may trabaho na. Yeah. Actually, naka-employ yung first batch, mayroon na kaming employment. 12 sa kanila ang nag-pledge na ma-employ but we have started employing them, 3 of them. Okay, at may mga sunod nakaabang na. iba. Nakiusap na kami sa mga contractors. Built-in na yung employment nila. So, after yung training, gaya ngayon, nagsimula na kami, yung first batch, kumukuha na yung mga kontraktor. Ang programang ito ay Alay Pamkabuhayan na dulot sa atin si Apo Alexander Marcos, Sandro Marcos. Papasalamat ako kay Sir Sandro dahil nagkaroon siya ng ganitong programa. Lalo-lalo po sa amin na pamilyado hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pang-araw-araw, mami. Sana mas marami pa siyang matulungan at sana makaupo siya sa serbisyo para magtuloy-tuloy po siya, ma'am. Yung mga Marcos family mo talaga, dito talaga sila, ma'am, sa Ilocos, ma'am. Sa pagiging barangay tanod ko, ma'am, naramdaman ko po yung pag-serbisyo public na kahit na ganun sweldo, masaya na nakapag-serbisyo sa taong bayan. At itinuturing ko na po itong yaman, ma'am, kasi matagal ko na po alam itong tabi. Ngayon po, nang dumating po itong pangkabuhayan, talagang hindi po ako dalawang isip na i-grab po ito. Kasi minsan lang po ito, una-una po, libre po lahat. Si John Raymart Arquillo naman ang tatay niya na sa construction. Nagtatrabaho po. At siya po'y binata, pero isa sa mga beneficiary nito, itong programang ito, bakit mo pinasok to? Para makatulong sa pamilya. Minsan nagko-construction, ma'am. Salamat kay Sir Sandro dahil maganda tong programang binigay niya na ganito dahil nakapasok din ako ng student ng welder. Nagkaroon ako ng pag-asa dahil sa training na to. Salamat sa iyo, Sir Sandro. Kasama natin si Glenn. Alamin natin sa kanya, kamusta ba ang pagmamaneho ng tricycle? Kasagsagan ng pandemic mo, wala talagang wala. Buti na lang may mga gulay-gulay sa tabi ng bahay namin. Meron kaming alagang manok, yung ang pinagkakasya namin nung pandemic. Yung mahirap kasi ang buhay namin, kaya napagpasyan ng asawa ko na pumunta na lang sa kanila tapos mag-ano na lang ng tindahan. Mayroon siyang tindahan doon sa Cagayan po, ma'am. Umaasa ako na pag matapos ng pandemic, mayroon akong pag mahina ang pasada, mayroon akong kabuhayan na ipapalit pag salitan para may kikitain, ma'am. Nag-training ka dito, pag-asa ba to? Oo, ma'am. Para sa akin mayroon. Nagpapasalamat po ako kay Sir Sandro sa post-pandemic na approach. May action na Natulungan mo kaming mga tricycle driver dito sa Lawag. Arnel Pabella, isang tricycle boy. Isa siya sa mga binihiyaan ng ganitong programa po, Pamkabuhayan, para turuan sila ng pag-welding. Kamusta naman yung kinikita mo bilang tricycle boy? Sakto sa pampamilya. Ano nangyari ng panahon ng pandemya? Kamusta yung pagmamaneho mo? Hindi nakalabas. Nag-extra ako ng construction. No? Isa ka sa mga binihiyaan nitong kabuhayan program. Malaking tulong sa amin
Kasi naka-experience kami pag-welding para makatulong sa pamilya. Maraming salamat Sir Sandro Marcos sa programang yung pangkabuhayan. Malaking bagay po sa amin. Sana mas marami pa kayong matulungan kagaya ko. So Sir Arman, ito yung ating trainer dito sa welding na to, pag-welding and painting at saka yung grinding. Itong nagastos ninyo ngayon, magkano po ang material? Ma'am, estimated po nasa 3,500. 3,500, ilang oras na gawa? Kalahating araw po, ma'am. Kalahating araw. Yes, ma'am. Pag binenta natin ng isang ganyan, ano po bentahan niya? Pwede ma'am siyang 5,000. So si welder, kikita ng 5,000. Yes, ma'am. Pag gumawa ka ng isang puhunan ng aso, 3,500 ang puhunan, isang araw, then bibenta ng 5. Yun yung diskarte rito. Pero ngayon may babae. Ilang araw mo siya tinitrain? As of now, ma'am, nakaka 5 days na po siya. And yun naman po, based sa observation ko sa kanya, maganda po yung napapakita niya ng weld ngayon. From zero knowledge, ngayon meron na siyang knowledge about welding. Talagang kaya niya na rin makipagsabayan sa hinang. Bakit mo naisip pumasok na ganitong kurso? Mas malaki kasi yung kita pag, pag yung kontrata. Ba't ngayon? Kamusta ba yung trabaho mo ngayon? Wala po akong trabaho ngayon, ma'am. Tambay po ngayong pandemic. So pag gusto mo matutuhan to, anong balak mo pagka... Pwede rin mag-abroad, ma'am, kung merong pagkakataon. Sana po, Sir Sandro, ay tuloy-tuloy po yung pagtulong niyo po sa amin. Sa ganitong programa po. Pagka natapos po nila yung kanilang training, continue lang po sila sa kanilang pag-explore pa sa welding para mas ma-develop palalo yung skills nila about welding. Hindi lang after training? Yes, ma'am. So kami ng aking grupo, ma'am, yung aking dalawang kasama, kami yung mga nagtutulong-tulong. Masaya ba kayo ngayon dahil marami kayong naturuan mag-welding? Opo, ma'am. Masaya po. Masaya po. Hindi ka nagre-reklamo? Mabuhay! Alay Pangkabuhayan! Supporters of this project, Pangkabuhayan, of future Congressman Sandro, paano nyo po nagagawa nito? Natutulungan siya and you choose Sandro. Nakita namin na makatulong sa kanya mga kababayan. Kami na-inspire dahil sa nakita namin yung busilang ang kanyang damdamin na gusto niyang maibangon yung kanyang sambayanan sa tamang pamamaraan ng kabuhayan. Marami na rin kaming natulungan. Kung titingnan ninyo sa aming Facebook at YouTube page, yung Ilocano Defenders, marami na kaming natulungan na nabigyan ng trabaho hindi lamang sa Maynila kundi pati sa ibang bansa. Makikita nyo ron sa aming Facebook page at YouTube, karamihan sa mga natulungan namin taga Cagayan, Isabela, Pangasinan. Kaya kami nagagalak, nakikita natin sa kanyang puso at damdamin yung hangarin na kakaiba. Tagal na pala ninyo kasama si Sandro and nag-i-stay siya rito sa Ilocos Norte. Actually, sa totoo lang yan, ang unang nakilala ko sa pamilya yung lolo niya. Kasi nung bata pa ako, bigyan din ako ng pagkakataon, mangontrata sa gobyerno at nakilala ko yung lolo niya. Tapos yung tatay niya, naging kaibigan ko din, saka yung asawa ng tatay niya. Makikita naman natin na napakabait ng mag-asawa at tapos ito na nga yung apo. So ako'y nagagalak na kahit na paano, maging kabahagi kami nitong programa na maiangat nung sambayanan natin. Mabuhay Pangkabuhayan! The father of Ilocano Defender. Congratulations, sir! Congratulations! Sa politika, now you're running for Congress in the 1st District of Province of Ilocos Norte. So now, nakita ko rin yung mga programang mong pang-agrikultura, priorities, at ano ang target mo? Kikita nyo na po kung ano ang aking mga priorities at yan po ay ipagbangon, hindi lang po yan, kundi ipagbangon natin ang ating probinsya. Sa tingin ko naman, hindi ko naman sasabihin na paalis ang pandemya, paalis ang COVID, pero kailangan na tayo mag-adjust. Nakadalawang taon na tayo na naranasan na natin itong kahirapan. Kaya ang gusto namin mangyari ay hindi lang tayo makabalik sa pwesto kung saan tayo bago magka-COVID. Yan ang inaasahan ko, yan ang pinagtratrabaho ko ngayon. At ang Pangkabuhayan po ay isa sa aking mga maraming programa na gagawin natin dito sa Ilocos. Like father, like son. Isa nga nga rin, unity, kabuhayan, edukasyon. Ito nakikita ko sa iyo, Opo, well, Congressman. hopefully kung ako bibigyan ng pagkakataon para makipagserbisyo dito at kung bibigyan din ng
itong programa pwede din natin gawing national. Pero sa tingin ko naman ay natutuwa ang tao at sana naman makakatulong to hindi lang sa kanila kundi sa mga pamilya nila. Naniniwala ako kay BBM, proud father siya. Because when I was listening to you, kanina, congressman na, at fluent sa Tagalog. Saka very visible ka dito sa bayan mo. Unlike yung mga sinasabi ng iba rito na you're not staying in Ilocos, but your heart is in Ilocos, no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Well, actually, madalas na ako nandito. I'm here the majority of the time. Sana lang po ako tumutulong sa aking tatay dahil alam ko naman kailangan ko asikasuhin ang ating probinsya, lalo na ang aking distrito. Sa ating mga kababayan, maraming salamat po sa inyong suporta at ako rin. Gustahan nyo ang mensahe ng pagkakaisa. Makikita nyo naman po, hindi lang ang aking tatay na si BBM, kundi ako ay gagawin ko para ipagbangon hindi lang ang Ilocos Norte, kundi ang ating bansa. Okay, mga kaibigan, ang susunod na Congressman Sandro Ferdinand Marcos. Mabuhay! Thank you po. Thank you.